hello sa inyo guys. Ngayong araw, share ko sa inyo kung paano yung paglalagay ng seat cover para sa ganito, upuan ng motor. Bali, una tanggalin nyo na rin muna yung upuan ng inyong motor. Tapos, tatanggalin yung kanyang itong mga staple nya. Kailangan malinisan muna yan. At kung halimbawa medyo hindi maayos yung kanyang foam, pwede nyo ring bawasan. Medyo kung pwede, gusto nyo tabasan yan, pwede rin. O papinisin lang to, hindi na masyadong magaspang na nalalagay sa cover nya. Flat screw sa long nose. So, mas maganda, mas madali siyang pangtanggal kung yung dulo nito, itong flat screw na to ay medyo manipis. Next guys na gagawin na medyo pipinisin natin to, gumawa na lang kayo ng lata. Gumamit na lang kayo ng lata kung meron kayong lata. Bubutasan nyo ng tamtamang butas. Ako yung ginamit kong pangbutas dyan. Yan. Tapos ganyan nyo lang. Tapos yung kanyang talim pwede nyong ihasa sa cement, sa bato o sa ano, para medyo bumaba, medyo matulis. So yan, okay na yan. Hindi ko na siya masyadong paninipisin kasi mabibigat yung mga sumasakay dito. Bilis silang mangangalay kung medyo manipis. Sa pagka-cover guys ng seat ng upuan na to ng motor, seat cover, kailangan nyo ng staple gun o yung tinatawag nilang gun tacker. Pwede yung dihangin, pwede rin yung ganito. Basta ang mahalaga kakapit yung staple. Dito sa paglalagay ng kanyang seat cover, depende sa inyo kung saan nyo itatapat yung, halimbawa meron siyang mga ganito, may mga tatak siya, sa inyo na kung saan nyo i-align. Ang mahalaga naka-center yung center ito. Yan yung kalahati nya, dapat na center line yan para gumit na rin yung pwesto ng seat cover. May pwesto nyo na sa gitna, unahin yung dulo. At hihilahin nyo ng konti yung isang dulo. Yan. Din sunod yung kabilang gilid, kabilaan.
medyo malapad na, medyo madali na lang yung pag fold ng cover. Pagka mahirap talaga itong balot o balutin kasi medyo maliit yung pwesto dito, hindi makapwesto itong tantaker. So yun na, natapos ko na. So hindi na rin so okay na rin to, may konting ganito kasi nga mahirap yung pwesto nya. Yun lang ang disadvantage nito kasi wala siyang parang nguso. Yun dun sa air gun tacker o air staple gun, meron siyang konting meron siyang konting nguso, pwede mong maidikit ng konti.